Nandito po tayo mga lalab sa 7-Eleven dito mga lalab sa, malapit lang ito mga lalab sa amin. Yan mga lalab, meron sila mga lalab siopaw. Ito yan din sila dito mga lalab, sandwich. Yan, muli ko. Yan mga lalab. Tapos lalagyan natin siya ng mga lalab. Kami dito mga lalab siopaw, ayan. Chicken bula-bula to mga lalab. Ito kay Bebe, ayan. Siopaw, ayan. Ito yung Bebe. Pakita ang Bebe. Ito yung sa akin mga lalab. Siyempre ito mga lalab sa kapatid ko mga lalab. Yung sandwich mga lalab na may cheese. Ayan. So mga lalab, kain na po tayo. Mga lalab sa kapatid ko. Kung alam ano ba ito, siopaw sauce. Ayan. Ayan siya mga lalab. Yung laman niya. Ayan mga lalab. So, buksan natin mga lalab kasi ilalagay natin yung sauce. Ayan mga lalab, yung laman niya mga lalabo. So, ngayon lalagyan natin siya ng sauce mga lalab. Ano ito mga lalab? Chicken bula-bula. Thanks God for all the blessings. Ayan mga lalabo. Wow. Masarap siya mga lalab. Gusto yung mga lalab, punta kayo mga lalab dito sa 7-Eleven mga lalab. Meron sila dito mga lalab. Mga pang merienda mga lalab. Siyempre mga lalab, meron ako mga lalab. Tubig lang sa akin mga lalab. Yung sa pamangkin ko mga lalab, ayan. Meron siya mga lalab, Coca-Cola. Ayan sa mga lalab. Mga lalab, ang sarap niya mga lalab. Ay mga lalab. Hindi tayo mga lalab ng tubig. Ito mga lalab yung anak ko sa baba. Mga lalab. Ang kagandahan kasi mga lalab sa 7-Eleven mga lalab. Pag umupo ka sa loob nila mga lalab, malamig sa loob. Patigil sa lahat, maganda yung ambience ng kanilang store mga lalab. Ayan. Pag pumasok ka dito mga lalab, malamig sa pakiramdam. Then, ang linaw ng kanilang store mga lalab. Napakalinis. So, yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Salamat na support. Bye-bye. Ayan mga lalab, nag-take away pa ako mga lalab kasi mga lalab sobrang sarap niya.